Hello guys, for today's vlog, we are going to Agoho Eco Park, where you can see the stretch of fine black sand beaches and Agoho trees. After that, we're heading to San Juan Beach, La Union, which is known as the surfing capital of the north. The town also has several renowned establishments such as resto bars, food park, hostel, and many more. But for us, we are just going to rent a cottage where we can cook and eat while enjoying the beautiful view of the beach. And at night, we are going to have our dinner at the Beach Bum Food Park, where there's a lot of food to choose from. This again my journey, your katoto, Kinju. Let's go! This is Kinju, your katoto, who wants to travel in every quality place where you can go to unwind and refresh. Come and join him in his journey. Let's go! Okay mga katoto, for today's vlog, pupunta po tayo sa Eco Park. So, tanggalin ko yung tumirik. Okay. 15 pesos per person ang entrance mga katoto. History muna tayo mga katoto. It was established in 2000 to protect 10,648.94 hectares of coastal area, including mangrove swamps, seagrass beds, and stretches of fine black sand beaches. It was first gazetted as a national park in 1965 and was known as the Agoho de Mortis National Seashore Park. Under renovation pa yung ibang part dito. Pero kapag natapos na sigurado, mas dadayuhin lalo ito. At kung bago ka pa lang dito, baka naman mga katoto, pa-like, follow, and share na rin ng Facebook page. Ang ganda din talaga ng dagat dito mga katoto. Kaso wala pa masyado naliligo kasi nga tirik pa yung araw. Pero kapag mga hapon na, malamang madami na maliligo dyan. Siya nga pala, hindi po pine trees ang nakikita nyo, kundi Agoho trees. Okay, diretso naman tayo sa San Juan Beach. Yan yung Kapsat, pero dito lang kami sa katabi sa Paduas, Calapao para mag-rent ng cottage. Cottage 150 pesos per hour and 60 pesos entrance per person. Hindi na dyan. Kautoy, tapos kautoy. Okay, nag-iihaw na po ang opa. Kubo Cottage, 200 pesos per hour. Yan, kakain na kami. Ikaw rin, isama ko na rin mama, gusto mo? Sabi ko, sumama ka na rin. O yan, o, kasama ka na sa vlog. Kasama ko si Okay, lunch muna kami habang nasa tabi ng dagat. Qualitax, ay! This time, moment ni Lisel. 30 segundo mag-ingay, oh. Hindi ko alam tawag yan sa bilog-bilog na yan na malapit sa Waves Point. Comment down below na lang kung alam niyo po. Okay, moment naman ni J. Drake. Come on, show me what you got, bro. Uy, kaway-kaway mga katoto. Naks naman, nag-posing pa si ate. Nice one. Okay, let's go for the drone shots, guys. Sakto lang yung alon nung pumunta kami. Saka nung mga bandang 4:30 PM, dumami na yung mga taong naliligo. Saka ang kagandahan dito, kahit medyo malayo ka na sa shore, mababaw pa din siya. Kaya masarap talaga maligo. Total, umabot ka na rin lang dito. Baka pwede naman makahingi ng konting suporta mga katoto. Mag-subscribe ka naman sa YouTube channel ko. Salamat! Kita mo naman, sunset is real mga katoto.
Kinagabihan nag-dinner kami sa Beach Bum Food Park na kung saan madami ang pagpipili ang pagkain. Tingnan mo naman, meron silang barkada o family package at may mga single order din. Ying Ying Combo Meals ayos din, meron pa silang a la carte menu, dim sum at street food. At dito naman sa Sister Sizzlers, may mga platter special din sila, good for 5 at pangmaramihan talaga. At may mga single order din naman sila. Tipid group meals, good for 2 to 3 persons or pangmaramihan ulit. At ang dami mong pagpipilian talaga sa menu nila. Tapos dito naman sa Manang's, meron silang Boodle Fight at buttered garlic crab and shrimp specialty nila. May mga busog silog din sila. Little Soul, puro Korean food at ramen. Dito naman si ate yung binibenta. Ay hindi pala. Chicken wings tapos Mexican tacos tapos may baby back ribs din. Mga beverage naman dito. Sarapan. Si Muning-Muning naman na maamo oh. Eat Bulaga! Uy, sinigang na hipon ulam ni ate. Wah, noodles na may toppings. Sizzling pork chop na may pag-gravy pa oh. Grabe naman yan. Yan naman ulam ni Mandrake. Sisig ng Pampanga, braised pork na may konting pansit. Ramen noodles na may itlog. Picture muna bago kumain. 1, 2, 3. Video. Taran! Sumurin ni Rick. No. Sumurin man Rick. Yate, ayaw niya. Yung price ng food naman nila dito is around 150 to 350 plus pesos. Kaya sakto lang. Nasa tamang presyo yan. Ayan. Yummy? Hindi. Out of 10, ilan? 7. Yan, yung kinaya mo rin. Out of 10. 8. Ikaw? 7. Ikaw? 7 din. Si ate. Hindi bet ni ate yung sinigang na hipon dahil may nilagay na luya. Ano, ulitin mo. Ilan sa'yo? 8 kasi na 8 ko.